morning. Nasa daan na naman kami. Good morning sa inyong lahat. Welcome na naman po sa panibagong video. Kailangan ko mag-video ng marami because in June to July I can't really vlog, no? Kasi may ano tayo, may operasyon tayo. Operahan po ako sa sa June. So baka matagal yung recovery. So syempre kailangan mag-ingat. Hindi ako pwedeng mag-galaw-galaw na masyado, otherwise masakit siya. Yung aking cyst sa kamay ko, ipapa-opera ko na po. Yun. And at the moment, we are on the way to Ude. Punta kami sa isang indoor play area para kay Ana, syempre. And for Ruth? Nee, for you. For you and for Anna. I just gonna relax. Gonna relax. Stage papa, kayo ni siya good. How are you doing, Dudong? What? He came home very late last night, No, 11 hours. Like boys night siya last night sa mga friends niya. Busy weekend for you, Dudong? It is. Ano siya bukas? Sa Sabado ngayon pala, no? So, lang kami, family day ngayon. Bukas, aalis din to siya. Kasi may, sila. Opa. Nasa Opa? Yeah. Maybe he's going to our house. Yeah, he's going to my Opa. Okay. Na, namin, nakasalubong namin yung sasakyan ng Opa ni Ruth. So anyway, kumusta po kayong lahat? I hope okay kayong lahat. Ngayon pala, high school reunion namin, batch 2004. Doon sa amin. So, videos lang yung nakikita ko, tsaka pictures. Sana all naka-join. But yeah, nakakatuwa na nagsama-sama sila ba. Too bad yung mga nasa malayo, like sa akin. Hindi tayo madaling maka-join ng mga high school reunion or yung sa elementary. First time namin nag-reunion nung sa elementary nung umuwi ako. Ano siya, after 23 years, nagkita-kita kami. Ang saya. Weather seems to be okay today. Yeah, yes, evening. It was so much good for the people. You can turn on your music. It's okay. Where did you sleep last night? Mama, Papa's bed. Yeah. Every Friday she's allowed to sleep with us. I found a monkey town. We're Wakana Monkey Town. Yeah. Is Hulis is niet Monkey Town, maar een beetje hetzelfde. Is this how Ja, andere naam, maar is ook een speeltuin. Speeltuin? is ook een speeltuin. Ja. Is leuk toch? Papa, Ja? de monkey town is ook speeltuin. Ja, is leuk hè? Ja, is toch leuk? Ja, is het goed nou? Papa, Ja? waar is de monkey town? Ja, het is een stukje rijden. We zijn er nog niet. Ja. Papa, Ja? die is ook monkey town, hè? Nee, het is niet Monkey Town. Wat is dat? Huh? Daar dus de auto schoonmaken. Ja. Diyan siya nakatingin. Dat is ook een stukje rijden. Moeten we nog eventjes zijn. Car wash. Ver weg. Sabi niya na Monkey Town daw din, play area din yun. Now, miskin 10 minuten rijden, skat. Nee, niet in 15 dan. Ha? 12? 12. Hindi daw 10, 12 pala. 15 minutes. 15 minutes. 15. Lang, 15. 15. Gustong-gusto niya yung pag nagda-drive yung papa. Ana, fix your seatbelt please, Ana. Ana, fix your seatbelt, dali. Yan, may ano dito, may It's already open. yeah, it is open. May strawberry shop ba? Everything strawberry. Ano lang siya, drive-through lang siya, guys. Nakatry kami dito once lang. Ayan. ook in de maat. Let's go there. It's niet om to mat. Een beetje maar. Oh, mooi. Nog gaaf. Ano siya, may Nog één hè? may milkshake, may what else, Papa? Chocolate. Jam, donuts? Strawberry donuts of not? Die is er niet in Monkstown. Wel, dat is
andere. We zijn bijna. Ja, ze is niet. Nee, chocolade Nee. niet. We zijn erbij, no? That's a really nice house. Ja, hier, daar is zo'n really nice house. Yung pupuntahan pala namin, ano siya, isa siyang, isa siyang farmhouse na ginawa nilang play area pa. Malaki kasi yung, malaki yung lugar. Tapos sa labas, may may pool. Maganda siya. But, medyo early kami ngayon kasi nga, yung, tawag dito, yung mag-o-open siya alas 10. Tapos, for sure, maraming tao ngayon kasi holiday nga, diba? Hanggang Monday. Until Tuesday, Papa, it's study dag for the kids. Yeah, they're gonna study a lot. Yeah. So, maraming tao later on. Okay. Anna, we zijn er bijna. Many. Oh, meer daar, schat. Daar ook. Hier, ook paardjes. Oh, nee. Nee, koeien. Nee, koeien. Nasa farm area po tayo. Gusto mo yung mga farm. Doe eens tot 10 tellen, Anna. So, andito na po tayo. Ayan. Ang cute. Huli. Oh, may naka-park na. We zijn er. We zijn er weer. We zijn er weer. Again, like we've been Yeah. here all day. Yeah, but she remembers that we've been here. There's also sushi ate here, di Adodo? Ja, natuurlijk. Ja, dus Okay. Excited na. Ayan yung pool area nila sa labas na. And then may playground dito. Ja. Mooi hè? We gaan naar binnen, Anne. Is al open? Dito na tayo. Wala pang masyadong tao. Oh, of course, the pool is closed because malamig. Nakalimutan ko, outdoor pala yung pool nila ba. Zal ik een foto maken? Wil je een foto hier? Oké. Huh? Ja, komt uit de 10,50 kosten. Ja. Ayan na yung dalawa, guys. So, andun yung pinaka, nila, information area, and then may bar din doon. Ang dami-dami pong sitting area dito. And then we can still go to the other side. Malaking space pa din yun. Doon kami last time. Is een glijbaan hier, kijk. Hindi takot ko. Okay. Eerst vasthouden. 1, 3, 4, 5. It's okay. Tagak, guys. Napili ng papa. Yung maganda dito, ang daming rooms, guys. Tapos, iba't ibang activities yung pwede sa ibang at ibang rooms. Relax na.
Ito yung menu nila. Daming choices. Wala lang pictures, no? Ito meron. Nag-order ako ng ano guys, ginger tea. Walang sugar, walang honey. Kasi hindi pa available yung food nila, mga 11:30 pa. Tapos ano pa lang, 10:40 pa lang. And medyo gutom na ako kasi magsi 16 hours na yung fasting ko. Yan lang. Tea na lang muna tayo. Kasi wag yung kumain ng cookie ko eh. Normally, pag nag-order ka ng coffee and tea, may kasama yung isang cookie. Maki ko? Nee, dank je wel. Grapje. Misschien papa wel. Misschien papa. Nee, she doesn't want to give you ba? She wants to give me ba, not you. Normally in the swimming pool she does. Maar papa ook een schipje? Kleintje. Kleintje. May pa-train pa sila guys. Ayan. Andun si Anna at si Rod sa unahan. Nakawag na si Rod. Anna! Anna! Mataas to guys. Anna! Anna! What's up? What's up? Yan o, umakyat yung batang yan dyan. Why? Why really I? Sit properly, please. Sit properly. Sit properly, please. Hoeveel wil jij er? 1? Even kijken, hè? Ganyan, mini pancakes yan kay Anna. Did you have fun with the boy? Mooi Yes, is het. Ja, no, hier zijn gewoon leden. Dat is allemaal Zero kayo kumakain ng brown bread. Ja. Oeh, en nou papa opeten? Spread it lang, spread it. Ja, is goed, is goed. Doe maar dicht de boterham. Eet smakelijk. Zo. Oh. Is geen boterham. Het broodje. Doe maar eten. Ja, boterham is op. Doe maar eten. Hapje. Boterham. Eet smakelijk. Dat is goed. Is lekker, Anna? May kalaro si Ana. Kanina pa silang dalawa naglalaro. Hindi ko alam kung ano to guys. Parang sa loob siya. Is het wel lipstick? No, it's not. Maybe when we did the slide and then Anna's yes was on
take out ko na lang yung tinapay niya. Pagod na siya. Parang umiiyak na siya, natumba na siya kanina umiiyak. But it's really nice na may nakalaro siya doong lalaki. Habulan sila ng habulan kanina. Ayaw na nga niyang kumain. But yeah, papunta na po kami and kita-kita tayo doon. Are you tired, love? Yeah, okay. Patulog na yan. Kaya nasa loob na tayo. Papaiwan si Rob at si Ana sa labas. Kuha tayo ng kimchi. Ito yung maliit. May mga gulay sila ngayong bago, guys. So, kuha tayo ng paliha. Sus na ikokonat, guys. Ay, chayote pala. Mahal ng coconut eh. Walang sayote, dalawa. Barato lang naman pala. Dito ba? Barato na dito. Ayan. Kumuha ako ng coconut oil. A few moments later. Dito pa rin siya, guys. Ana is still sleeping. Nag-ano po kami ni Ruth. Tapos na ako dun sa Asian store. Si Ruth naman pumunta sa supermarket. Siya naman. So, antayin ko na lang siya. Tapos, I think mag-drop by kami sa KFC. Sila lang, si Ruth lang yung kakain doon. Tapos, uwi na kami kasi, kita nyo naman, tulog na si Madam. Sabi pa niya kanina, sabi ko kasi, matulog ka na lang pag inaantok ka na. Sabi niya, ko matulog dito. Uwi ako sa atin doon, ako sa sofa matulog. Sige, go. Pero ayan, nakatulog siya. So, ito lang po yung simpleng Saturday namin. Family day lang talaga siya. Bukas naman si Ruth, may gagawin doon sa bahay ng papa niya, yung atik nila. May gagawin sila doon. If-fix yata or something. And then sa gabi naman, may dinner si Ruth kasama yung kanyang mga close friends. So yun. And Monday, free day namin sa Monday pa din. Holiday dito. So si Ruth naman, I think dadaling niya si Ana sa FT Link. Sabi niya pag tingnan na lang daw. Pag okay ang weather, punta sila doon. Dito lang sa side yung train, guys. Oh. Grabe ang busy po. Grabe ang busy dito. Wala nga kami sa parking. Nasa side lang kami. Andiyan na si Ruth, guys. Oh. Wait na kami. Ay, grabe. Hindi ko talaga alam kung ano to. Dito na kami sa... Doe maar cash alsjeblieft. Ayan o, may, ano siya, may treat. You don't give it to Papa, ha? Ganda pa rin yung mga bulaklak. Yeah. The flowers there, the cherry blossoms there are a little bit late. Ayan na, guys, ang dami pong nagbabay kasi andito sa town namin yung malaking music festival dito. Nagpunta kami Thursday pero Friday, Saturday, Sunday yung main event talaga. Daming nagbabike papunta doon. Ayan, nakarating na po kami sa bahay. Si Ana, hindi inubos yung ice cream. Parang 5 ano lang sa ice cream. Parang tumikim lang siya. Ayan, ipakita ko sa inyo yung nabili natin doon sa Asian store. Kunti lang nabili ko, guys. Yung para kay Ruth, minsan lang po sila na noodles talaga. Bumili po ako ng coconut oil. Yan. 2.
chinek ko, ano naman, 0% na carbohydrates and sugar also. So, maganda to sa mga nababawas katulad ko. And then, may ano din tayo, may fish sauce. Then, may ano tayo, sayote, dalawa, yung kinuha ko. Tapos, may ampalaya tayo dito. Yung ating kimchi, yung ating sesame oil. Yun lang sa Asian store. Si Ruth naman, pumunta siya sa Netorama. Wala. Je hebt toch nooit? Oh, daar staat doekje daar. Kijk. Pak maar, hè? Mama, Oh. deze zijn voor mij, hè? Nee, dat is niet voor jou. Dat is voor mama. Dat is voor mama's les. It's niet voor jou, hè? Maar Oh, come on, pipi dong dali. Pipi, sus, imo nang ipugan mo ihi diha. Teka lang, guys, ha. Ayan, nakaihi na po si Ana. Tinulungan ko na lang siya kasi baka makaihi siya sa pants niya. Kanina, pumunta si Ruth sa Netorama. Wala pong masyadong maraming Netorama dito, malapit sa amin. So, doon sa Den Bosch, meron. Same area noong sa Asian store. So, yan, napabili po ako ng, dito, ng white mushroom. And then, may capsicum or bell pepper tayo dito. And then, ito, bread for Ruth and Anna. And meron din tayong beef para sa aming dalawa ni Ruth. And, good job, Papa. Kinunan ako ni Ruth ng, ay nako, salmon yung gusto kong ipaluto ba. Yung kinuha, guys, yung pang sandwich man na salmon. So, sige na lang. And then, meron din tayong kit fillet para to sa, sa bread ni Anna tsaka ni Ruth. May yellow na bell pepper. Meron tayong yogurt para kay Ruth tsaka kay Anna. May ano din tayo, may chicken drumstick, 1 kilo yata, o 1 kilo. Gawa ako ng adobo for this one. May ano din tayo, may pork belly, yan. And may milk. Bumili pala talaga si Ruth ng frozen na salmon. 2 piraso lang. So, 2 kainan to. And then, ito siya. Cucumber. So, yun lamang. Yun lang yung aming grocery. So, yan na. Konti lang yung aming grocery for 1 week na po yan. And, syempre, yung gulay, mga gulay-gulay, tsaka yung ibang fruits. Sa every Wednesday, bumibili po ako nung may truck na sabi ko sa inyo, pumupunta dito. Mama, ko hello zeggen. You want to say hello? Okay. Say Hello. hi. I'm eating my, what's that? My dessert. I'm eating my tuche. My tucha. My dessert. May tucha siya, may dessert. Ano siya? Na yogurt siya actually, guys. Tapos nilalagyan ng sprinkles ba. So, yun. And tonight, mag-relaxan talaga kami ngayon, guys. Manunood lang siguro kami ng movie ni Ruth mamayang gabi. Yeah, yun lang. Simpleng gala lang ng family today. And nag-enjoy naman kami. Anna, did you have fun? Love, did you have fun today? Yes. Yeah? Mama also had fun. And for sure, si Ruth din nag-enjoy. So, I think i-end ko na lang din po yung pa-video natin. Maraming salamat sa panonood and sa patuloy na suporta sa aming channel. Kita-kita naman po tayo sa susunod na video. Maraming salamat. Duy! Mush, babush! Anna, say duy! Doei. See you next time! See you next time. Please like Please like, and subscribe. subscribe. Bye-bye! Bye-bye.